civilized pa siya. Uncivilized people. When the poor cause another poor, then you know there's a big problem, a mental disconnect about one's true worth in the global scheme of things. ML graphics to ah! Ang init! Amo si mga cancer, ako nga pala si PaoLUL at dadaan natin mga memes ngayong linggo. Naglaro tayo ng sulot o sukot at inaagad simulan. Naging matigas sa larawan. Version 4, doon sa bantigas na talaga ng page ko, 4 na best na kayo na delete. Me sa mga imaginary haters ko. Sana all chismosa, mga putang ina! Ano? May chismis ba kayo? Sige, chismis nyo ba ako? Ano, lumalayo na. Ayan! Mga kapitbahay! Chismis na ba kayo? Sana all chismosa, mga kapitbahay! Baka nyo na ba? May microphone na ako, rinig nyo na ako! Ha? Rinig nyo na ako? O ano, may kwento ba kayo? Yun ako eh. Ito ako pag mayroong mga issue eh. Itong ason to. Pero mukhang skandalosa ka rin. Mukhang na-enjoy mo to eh. Kawawa yung mga hindi marites dyan na naiingayan lang sa bangayan ng dalawa. Pero sulot dahil napatawa mo ako. Sana hindi ka malaglag sa kanal na yan. Breathe. Taiwan flashbacks. Hindi Vietnam. Alala ko si Bogart. Sukot. Ano, sulot to dahil alam niyang hindi na siya pwedeng kumuha pa ulit. Baka tears of joy. Chicken, there's hair in the chicken. And there's hair in chicken. There's hair in the chicken. Ate, tanggalin mo yung putang inang buhok. Ang ate mo, kumakain ka nga ng buhok. Grabe ka, paano mo lalaman? Sa'yo ba yun? Ay, baka siya yung kadate mo, no? Kaya alam na alam mo. Anong ketchup ang wala ka? Wala kang regla. Hindi pa. Top. Kung may tatay lang. I-assume ko iba yung ibig sabihin ng tatay mo dyan. Pero sulot, igaling kay Mimits. Ako TikTok pa. Pighati ba yun nasa mukha ni tatay? Kung may tatay lang ako. Baka mawalan ka ng tatay dyan ha. Sukot sa mukha ni tatay, grabe. Hindi siya ready. Nakita mo yung mukha niya. Parang yung anime moment, yung magkahiwala yung mata mo. Angel Burger Thailand Branch. ตามไปซึ่งตามไปโซฟาลำไปแต่ก็ไปฟิลิปปินส์นะเรียกเป็นนะไม่เลยอะไรอีตังเลยอีตังเลย Gumagano'n nga sila. Gano'n nga silang ganun stereotype. Ang sabi niya, oo na daw, malapit na daw. Hindi pa stereotype, I mean, ganun talaga sila. Oo, pa-out na siya ng Philippine Area of Responsibility. Okay, translator. Yes. Lahat. That's good in the city of Nagilian. Oh? Ako na gusto lang magtrabaho ng alas 12 ng gabi. Utang la, hindi ko kaya. Utang na ako, babayaran niya yan ha. Utang la, Kung may mga Thai dyan, paki-translate. Yan ang favorite ko yung Thai part. Kapag babae man yan o race. Ano pa gusto mong sabihin, kuya? Pumiyok ka pa. Sawadik ka! Basta huwag ka magsawa. Sawa sa dik ka. Sulot, leche. To, Carlos Agasio, Rosmart, to, ni Fowler. Bini. Oh! Hey! Ako'y kumakata. Ako'y tahimik lang sa umisa. Kahit di mo Ang init! Pangit, sarap kayang matulog ng may pera. Tama! Tapos yung mga sasakyan mo nakahili. Papamas mo sikat ako't naging icon. Tapos yung nagmamahalang sa'kin merong iPhone. Porque may anak hindi Alam, may bigyan ka ng iPhone yan! Paluin mo ang aking plan. Sobrang bagay, ha ha ha. Titirahin na kita. Ito na! Ow! Binuhay nung beat, pero sukot pa din yan. At ano gawin yung remake? Kahit si Eminem pa mag-remake, tsaka kasama si Easy Mill, tsaka si Dr. Dre, hindi nyo na madodoktor yan. For the content naman, di ba? Hala. Naman ko'y nakita dito sa taas. Kabibo ba sa mga boy sa taas? Ito kailangan ng boys and dito. Oy, baga nagduda Ay po, tsaka naman! Murag nagduda. Eto na! LOVE na! Ay po, tsaka nabawan sa hininga, patay. For the best diskarte na sabning person karon ba? Hala, oy, ka pa nga Oh, ba? nakikita mo ba yan? Nakikita mo yung... yung mga lupay na yan?
Hindi yan sa akin. For the hard to get jud ang girl. Pero pwede natin puntahan yan pag umuo ka ngayon. Unya, for the sunod-sunod sab ang boy. Hindi ko naiintindihan eh. Ano yung sinasabi niya? Pakitas data lang yung mga thigh dyan. Puta, may lap truck. Yan ang gusto ko. Tawa na lang jud. Naku po, yung suot pa yung damit ni Kuya po. Naku, ano yan? Laon na pa may isa ka boy. Ay, puta, may isa pa nagtuturo. Matanda may nagtuturo. Tingin dito, tingin dito. Naglibot Lalim naman ako ko yan. Daduraan ko na yung nasa ilalim. Yun lang ginagawa ko pag nakatingin sa babae. Pudang isa ka boy. Naku, siya yung nilapitan. Ba't naman ganon? Natiwas na ni Ron. Aga-aga may boy best friend na agad. Na namuot jud ang babae. Pili ko naggala ano lang sila eh. Magtutropa lang to eh. Okay lang yan. Basta yung ang importante, di ba? Mag-aral pa rin kayo, ha? Focus kayo sa pag-aaral nyo. Baka free time lang naman, wala naman masama. Makipag-ubos ng oras, di ba? Hayaan mong maglaro ang bata sa araw. Basta huwag kayo gagawa ng bata, ha? Sulot, galing kay African Tiger. Poor country. I see it in YouTube. As a poor country. Yes. Then, Huh? mga small children, I think they have not enough food to eat. Uncivilized pa siya. Uncivilized people. Naku, Would you ever date an African man or marry an African man? I don't think so. Why not? Why not? Why not? wala naman sinabi. Ba't may gano'n lang agad caption? Wild animals. Oh, yes. Yeah. Animal. Okay. Mga animal. Thank you. Thank you. African country, for me, I think it's a poor country. I see it in YouTube. Kaya tabi sila lagi kayo makikinig sa YouTube. Lahat na sinasabi dito. Yes. Totoo. Then, mga small children, I think they have not enough food to eat. That's all. That's I think. That's all. Good night. Thank you everyone. I mean that. Aminda from Mindanao. I have a question for you. Okay. What do you know about Africa or Africans? And Black Beauty rather. Black Yes. beauty. Yeah. Okay. Yeah. Do you know any countries in Africa? Which No. countries in Africa do you know? No, yeah. Ghana. Africa. No, Ako nawawalan ako ng Ghana pag di na siya nagre-reply. because Africa is a continent. It's not one country. Just like Asia, Putol-putol siya. Philippines, Yeah. Korea, all that. All right. Yeah, so there's lots of countries in Africa. There's Kenya. I'm from Kenya. There's Nigeria. There's Ghana. So Oh, Ghana. Oh! Stock knowledge lang yan, boy. Ano? Oh, do you it's know Minda any from countries in Mindanao. Africa? I don't know the country, but I see it in YouTube. The woman in the Africa is cooking. In the Ay, oo nga pala. Meron mga ganun. In the village. In the village. Tagalog kasi kaya mo mag-Tagalog siya. Total, sa Antipolo kayo. Ano ba? Nagbabakasyon kayo, di ba? Selfie, post sa IG stories. Biglang pucha, may quiz sa'yo. What do you like about Africa? Nasa mukha mo. Dali, content ko. Magot ka kahit hindi ka ready. African, black people. Yeah. Only that? Nako, baka cancel ka na naman. Lagi may kaliwat ka na cancel dito eh. Kahit maliliit na mga salita lang, mga snowflakes. Yun naman talaga yung term eh. Desert. Corn desert. Yeah. Desert. Oh, desert? Meron. What else? Grabe, nakaka-pressure naman. Nagbabakasyon ako sa Antipolo eh. My name is Jack. Hi, Ja. How are you? And Happy New Year. Happy New Year. And hope you're Maligayang doing bagong great. taon. Maligayang. So no New Year to pinost. Bagong tao. Ano sinabi mo? Maligong? Okay, so I have a simple question for you. What do you know about Africa or Africans? I know about Senegal. About Senegal? Senegal? Masarap yun. Maasim yun na po tayo sa Pilipinas, ang Senegal. Which one? You know any of their food, the name? Name? Oh my God. I don't know exactly. Kama-pressure ka ba ba yan? The lamb. Community in Ireland, so I met lots of Africans. From which countries? Countries that So sa mga Pilipino talaga, pag tinapataman ng mic, automatic English yung pag nag-English kayo, diba? Meron tayong ganong respeto. Pero pag tayo kinakausap tayo, pag Tagalog kayo, diba? Mag-Bisaya kayo kung ano gusto nyo. Para ano tayo, meron tayong ayaw patalo na mindset.
they care about others. They care about the family and the other Kaya tuloy ako sumagot pag kaya bagong gising ako sa umaga, tapos tatanungin ako. Kaya tuloy ganito. I have a question for you. What do you know about Africa or Africans? African. Yeah. Tagalog. It's okay. Yeah, you can Okay. African accent na lang. Gusto mo, pero Tagalog. Huh? For ano ba yun? For about the Africa. Sobrang lapit naman ito. Say in Tagalog. Ay, nakakaintindi kayo ng Tagalog? Konti lang po. lang. Eh, na pa pala ka Tagalog, di ba pala eh? You know the stereotype about other people. Yeah, you know that kind of things. Sometimes they picture out Africa as Poor country. What was that called again? What's in Tagalog? Parang sinasabi nila na yung Africa masyado siyang malayo. I mean, uncivilized pa siya. Uncivilized. Magkaiba yung uncivilized sa malayo, pero sige, okay lang naman. Somehow that's how they pictured out Africa eh. Yeah, di ba yung mayroong yung mga kumakain ng buhangin? It's still existing today, right? Yeah. Uncivilized. And what about you? What do you think yourself? For me? Yeah. For me, Africa is a beautiful country. It's a land where everything is preserved. Tsaka hindi na preserve, doon din tayo lahat nang galing, di ba? Yung sabi nga nila, the cradle of humanity, doon tayo nabuhay, doon tayo nagsimula at nag-spread out lang across sa iba't ibang mga kontinente. Tsaka meron din mga part doon na parang mahirap. Alam mo, parang din sa Pilipinas, may mga cities na mas hindi civilized in term, mas modern, mas advanced, di ba? Mayroong mga cities na humahabol pa lang or siguro tinatawag nating probinsya sa kita at sa pag-improve na kanilang mga infrastructures. Parang ganun din yun. Pero Africa, hindi lang yan isang bilog, hindi lang isang plato yan. You know, there's a lot of kids. There's a lot of kids. Yun nga, diba yung lagi makikita mo sa mga photos? Pero dito, bigla nagalit yung comment section na sinabi ni Kelechi Deca, when the poor cause another poor, then you know there's a big problem, a mental disconnect about one's true worth in the global scheme of things. So parang nagtalo dito yung mga Africans kasi syempre nainis sila na gano'n yung tingin sa kanila nung ating mga kababayan. Dinefend nga to tulad ni Joanna. For the lady who said that she can't marry African, did you guys watch the whole interview? Please start at 14 minutes 12 seconds. It seems like every comment went wrong because of beginning clip. Pangkuha ng manonood yan kasama yan sa retention sa mga social media sites. Pag maglalagay ka muna ng dito, medyo polarizing o medyo controversial na part ng video mo para, syempre, di ba, maingganyo silang panoorin ng dire-diretso. At gumana naman. Kasi tulad ng sinabi ni Hasina, according to 90 Day Fiancé, the Philippines is a poor country. Diba, sinabi rin niya ng pag ini-intro tayo sa ibang mga shows, lalo na sa Amerika, diba, pinapakita rin tayo na para lang tayo yung mahirap na version ng Asia. Diba, pag Asia sinabi mo, Chinese agad, diba, may mga ganun stereotype. Pero yun naman talaga ibig sabihin ng stereotype. Top of mind na pwedeng epekto ng upbringing, pwedeng epekto ng social media, pwedeng epekto ng ating nakaraan na sinasabi sa atin ng ating mga nakatatanda at nadadaan na lang yan ng parang paulit-ulit at yun ating araw automatic na nasasagot sa mga ganitong klaseng pagkakataon. Tulad sinabi ni Carol, lack of information and exposure. So poor to even travel the rest of the world and see for themselves. Dahil lumabas yung mga matitinik na salita sa simula, sa ibang tao, sa ibang kultura, iba ibig sabihin ng mga salitang yun, di ba? Kaya natuto tayong sumagot din sa email, ano yung mga nagtatrabaho dyan, as per our email, pagiging polite sa pagsalita. Pero sa atin, parang wala lang yun, di ba? Iba yun sa, kung titignan mo yung sinend ko sa'yo, di ba? Parang na email, di ba? Parang ang dating tuloy, parang, ano ba, nagbabasa ka ba ng email? Diba? Pero pag sinabi mo, as per our email, diba? Meron kang professional na aura. At siguro gano'n lang din, meron lang tayong tinatawag natin na mga loss in translation. Meron tayong mga language barriers na talaga magkakaroon tayo ng hindi pagkakaunawaan, lalo na ngayon sa social media. Diba? So, may mga dami nagalit. So, naglabasan na, nag-mudslinging na. This is Philippines, poor place, I prefer Africa. So, naglalabasan na silang galit. Ito, sinabagot naman si Ashley na the largest slum in the world is in South Africa and Kenya
niya. Walang mananalo dito yung mga pagpapakita ng ganito. Dapat diba nagtutulungan tayo dito kasi nag-aawayan o nagpapakitaan at mga pinakamaruruming parte ng ating bansa. Kasi collective effort naman, hindi naman isang tao lang ang may kasalanan niyan. So yun, nag-aaway sito kaliwat kana. Pero yun nga, mas pinupush to pag mas nag-aaway ang mga tao, mas pinupush ng algorithm. Ano naman to, parang innocent mistake lang ito at wala namang, di ba, wala namang racist na parang undertone yung mga tao dito. Talagang ano lang, yung parang top of mind at pinakauna lang nilang naisip pagdating sa ganyan. Diba? Nasaan ka ba naman? Nasa antipolo eh. Nagre-relax ka, diba? So hindi handa yung maging politically correct or makuha yung pinakamagandang pang PR na statement yung sasabihin mo sa social media. So yun lang gusto ko i-defend sa ating mga kababayan kasi maraming mga nagalit ng mga African-American or African in general. Sukot dahil nagkaroon ng misunderstanding kay malangis pero mabangis. Hey, ito ba ang Jollibee ng Africa? Sulot, USA. Puto may international tayo Hindi papatalo ang Pilipinas dyan, sigurado. Oh! Oh, naglabas na. Machete ba yan? Buta kung hindi ka papatayin ng blade na yan, papatayin ka ng tetano niyan Oh! Oh! Iba ako, matusok, masaksak mo pa sarili mo. Ayun na. Alam mo na nga, Pilipinas ka gumawa nito. May sound effects eh. Nilap track pa. Naiinis na ako. Okay lang pala, touch talkin nyo lang pala ang Pilipinas, mga Africans. Okay lang pala, naiinis na ulit ako eh. Gusto ko na rin mahati ang mundo. Sunod, sukot dahil sa sobrang tagal nun. Yung housemate mo na gusto lang naman. No, yung biggest fan ko. Lahat dito maiinitan. Nasa Pilipinas kayo. Okay lang yun, siguro kailangan lang niya ilabas yung galit niya may paminsan-minsan, diba? Sulot. Galikis Sam, di buhay elementary life mo kung makakadiri ka, hayop ka. Libag niyan! Sukot! Ano to? Bakit merong Spanish na caption na isang Filipino? Un día normal en redes sociales, comentado de teología. Pakitranslate kung sino man. Alam mo ako na magtatranslate na to. Ito talaga ng mga itong tutunay. Ito ang Filipino standoff. Hindi Mexican. Okay, itatranslate ko nga. Normal day in social networks commentary on theology. Parang away-away sa relihiyon. Sunod. Tama naman. Sukot nga naman ng makipagtalo sa social media lalo sa comment section. Nag-rex na portfolio ni English. Ilabas si English. Ito dapat yung pakita mo doon kayo sa doon sa kay African Tigress portfolio. Maraming salamat sa nag-ayos. Pero baka inedit ka lang yung una. Sukot. So, nagpapanggap bestie mo na jowa siya sa BGC. Sino yung lalaki na yun? Uy, gago ka. Wag nyo naligawan yan. Mahirap. Niloloko mo ba ako? Gagawin. Na nagtitinginan ako. Yari ka boy. Nag-aaral to sa DLSU. David Lecuaco Silos University. Wala tuloy ako magiging jowa niya. Deserve. Buti nga sa'yo. Gusto mo ng content, diba? At sabi ka content ka na, di mo na kailangan ng ka-partner. Sukot. Utang na loob ako ay lubayan. Ito yung bagay niya kanta. Kaya kung minsan parang ayaw ko ng replyan. Pag di mo pinahiraman So, itong pantanggal copyright eh. Samantalang utang niya no. Isa na lang yung buhay ng pusa mo. Sipag mong mangutang. Haluin mo ng electric fan. Listahan ng utang mo, singkapal na. Yung bagay niya katay utang no? Buti na, hindi ko na kailangan mag-react doon, di ba? Pagsingilan na kasi mangot tapos siya pa yung galit. Nakakabwisit. Oo nga, nakakabwisit eh. Yung nasukot. Headses. Is it from Africa? Portfolio in headses. Sukot. Galing sa Bayag National High School. K-12 ka doon. Bocha. Congratulations sa lahat ng mga bayag nyo. Nagsimbagsakan na. Bayag Norte Multipurpose Hall. Kali kay John Engero.
Skip ads. Yung ads ng video ko, ng YouTube video ko, tingnan nyo kung gaano katagal. Isang araw. Ano yung movie? Dahil pa pala movie yan. Ito yung pinakamahabang Baka YouTube edited ads na nakita ko. Oh, fuck. Isang araw. Tama, Pink, no? Isang araw yung kwento na to. No? Kasi second, lagpas lang. Hour. Lagpas lang. Tama, hour to. Hanggang 99 hours yan eh. 2, 4, 6, 24, 48. Mga isang linggo yan, hindi yan isang araw. Robert, pantindi. Natin nakaka-relax yung ads mo. Nanonood muna ako ng mga ibon. Isang araw to. Oh, ito ni Bayag. Bayag National High School represent mga ibon na may layang lumipad. Pag di kayo nanonood ng ads yan, babagsak tayo ng bayag nyo. Maraming salamat. Sulot para sa mga lagi nanonood ng ads dito sa channel. Diba? Para makapunta ako ng Africa, para hindi ako magkaroon ng stereotype na view sa Africans. Diba? Sulot, dahil matyaga ka, galing sa mga bagay na mula sa internet, SM City, Rosario. Kulang sa Rosario itong mga kotse natin. Yung undian, normal, and redes sociales, komentaro, detología, sukot. Wholesome naman. On the way to Bayag National High School. Dapat nasa harap siya, pero mag-ingat kayo palagi ha. At least malinis yung assignment na dala-dala mo. Sulot. Napaka-wholesome. Ito yung kailangan ko sa mga sulot o sukot eh. Ako nag-park na ba? Pogi. Baka ito yung nakita kanina dun sa yung parking sa ibabaw. Hindi ako pogi eh. Dito lang ako sa'yo. Sagasaan ko na lang itong isa. Sulot. Ako nung nakita kong nag-i-English yung mga in-interview kanina. Sulot. Posang masaya eh. Buto lang sa'yo dyan, no? Yung isda yung pulutan, no? Ikaw, pumili ka. Masyado ka masaya. Pero sulot. Normal in Philippines, crimes in Europe. Number 1, it is if you have at your home not registered Ayun na nga. dog. Pag wala ka officially registered dog, magiging officially registered pulutan yan. And for every dog in your household should be paid taxes. Nagbabayad ng tax pati aso. $10,000 punishment. Second one, 10,000? I will show you. Kalating milyon, men. Ay, mga sa mga divisoria. Shout out to DB! That's not original. What do you know about the So Philippines? it is crime. I don't even know where you can buy in German not original things. For seller to sell not original things is very dangerous and nobody Yan do din naman this. mga crimes against humanity in Germany. So okay lang. Talo-talo lang tayo And dito. number 3 is this. No tenting. Paano pag gumising ako sa umaga may tent na? Patay. In Germany, Switzerland, it's not allowed. You can't just take your tent and sleep in the beach. Kailangan magbayad din. The locals will immediately go to the police. What I want to say with Ano masasabi mo sa Pilipinas? that, guys, enjoy Filipino freedom. That's priceless. Lahat naman tayo may freedom. Pinagsasabi mo. May iba lang naman tayo limitations to our freedom. Yung mga gano'n naman. Ako lang ang pwede malahit sa bansa ko. Mga paalala ko saan. Manila City Jail Liberties. Hindi na pala. Sa susunod na lang po pala ako. Nag-upgrade na yung nag-upgrade na yung conductor nyo. What's the official title of sa kamay ng Diyos? JPM. Inihahandog Utang. ng JPM Production ang kwento na aantig sa Ba't may inyong echo eh? puso at damdamin. Mga karanasang dadalhin kayo Ay, mga sa ano to? yugto ng pag-aalinlangan. Ang lahat ng ibinababa ng tao, itinataas ng Ayun. Diyos. Diba? Tanda mo to. Bak. Comas Amos, Teología. Tanda mo to. Pagpuputol ko daliri ko. Pag natanggap ka bilang gwardya. Ambisyoso. Yan ang tunay na Pilipino, di ba? Hatakan pa baba lang. Mababaril to, no? Ayun na nga. Ikaw ay gagaling. Wala siyang hindi kayang gawin. Bakit mas malakas pa yung audio ng background music kaysa sa mismong mga nagsasalita? Naniniwala po sila. Kung meron po kayong Oh my God, damn! ML graphics to, Sa kanilang mga buhay. Sa kamay ng Diyos. The Pastor Ang ganda ng font choice. Directed by Zaldi M. Munda. Pero naiintindihan ko yung mga ganito, mga meta na mga movies. Kasi kung gusto mong sumira ng mga rules sa pagdating sa mga filmmaking o sa kahit ano sa mga pag-create ng mga ganyan, kailangan mo na matutunan, di ba? So, I gets mo, alam nila yung ginagawa nila at sadya yan. Diba? So, siguro mga veterano din yung mga yan, parang sawan-sawa na sila sa paulit-ulit. Gusto nila mag-experiment. Doon mapupush yung creativity mo. Sulot. At panguligal kay Etzetsi, the original pa. O, masasarap yung nasa taas, lalo na pag medyo ano na, parang basahan na. At ito, kasama mo yung
yung ano ba, di ba, yung tropa mo. Dahil gutom na ako, sulot. At doon nagtatapos ang ating mga very racially appropriate na mga comments at mga memes ngayong linggo. Sino ba nanalo ngayon? Gusto nyo pa ng mga ganito? Huwag tayo like, share sa mga maitim yung friends. Basta wag lang ang budhi at huwag nyo mag-subscribe. PaoLUL, mamaalam. Shoo!